Magandang araw po sa kanilang lahat. Ito po si Jigs, Villaflores, and welcome to the book launching of Talambuhay ni Santo Domingo, sponsored by the Philly. Alam niyo po, as far as I know, ito po ang kauna-unahang aklat tungkol kay Santo Domingo na isinulat sa wikang Tagalog after 800 years of the Dominican Order. Kaya nang umpisahan ko pong gawin ang talambuhay ni Santo Domingo, my main concern is baka mali o hindi tama ang maisulat ko kay St. Dominic. Kaya humingi po ako ng tulong sa mga paring Dominico, sa mga nakakaalam ng buhay ni Santo Domingo. Ito ang matalik na kaibigan ng mga Philly, si Father Jun Sipalay, former Father Provincial, at dating nagtuturo ng buhay ni St. Dominic sa mga novices, at si Father Roy Rodriguez, very proficient sa Tagalog sapagkat tubong Quezon. Kaya ipinadala ko sa kanila ang aking manuscript at nang bumalik ang mga comments nila, nagulat kami mga Philly sapagkat napakagaganda ng mga sinulat nila tungkol sa aklat. Halimbawa, si Father Roy, tinapos niya ang buong libro sa loob lamang ng isang araw at ito ang sabi niya, I find myself hooked in checking your manuscript. Reading it is so inviting that it has practically prompted me to finish it. At ang sagot ko, that's really my goal, Father Roy. Isang upuan lang, tapos na. This is a simple, easy-to-read reference material for all Dominicans, Third Order, college students, all Catholics. A primer about St. Dominic. Father Roy continued, I do highly recommend it to our formandi. It is really very informative. Vicaire in the vernacular, a must-read for everyone. Kaya sa araw po ito, naatasan ako ng Philly upang ipaliwanag kung paano ko ginawa ang talambuhay ni Santo Domingo. Let's start with my sources. I believe I'm only as good as my sources. Kaya every book about St. Dominic that I could lay my hands on, kinuha ko. Sinuyod ko ang Amazon.com at lahat ng libro ni St. Dominic, binili ko. And they're not cheap. I had my sister-in-law from Chicago ship them to me in a balikbayan box. Tapos, ginalugad ko ang internet. Binisita ko bawat website ng mga Dominican Fathers and Sisters spread all over the world. Pati ng Varsitarian at Facebook ng Dominican students. Pati na rin ang Daily Inquirer. Basically, my main sources center around 5 books about the life of St. Dominic. 1. Libellus by Jordan of Saxony. 2. The Process of Canonization of St. Dominic in Bologna and Toulouse. 3. The 2 books by Humbert of Romans. 4. The Narratives of Sister Cecilia. And finally, M.H. Vicaire, the famous biographer of St. Dominic. As a bonus, I added a brief chronology of events, which I find very helpful. Time management. We lived in the U.S. for over 32 years, and now that we are retired, I have plenty of time to spare. So I devoted 2 hours in the morning, 2 hours in the afternoon, and 2 hours in the evening, a total of 6 hours every day. Ito ang natutuhan ko sa kumbento ng Santo Domingo. Study, pagsasaliksik, pag-aaral. There are millions of neurons firing. The more you study, the more neural connections you establish. That's why Einstein said, it's not that I'm smart, it's just that I stayed with the problem longer. And that is what contemplation is all about, staying with the problem longer. Because alone, in the stillness of that solitude, when you stay with the problem longer, you'll meet the Prince of Truth.
Methodology. How do you attack the problem? I just focus on three things. 1. The power of storytelling. This is the best thing I learned from Father Tereso Campillo when the Philly attended the Institute of Preaching seminar. Preaching is storytelling. It opened my eyes. And so, all I did is collect all these stories and anecdotes about St. Dominic. And I believe that 95% of all stories about St. Dominic are included in this book. So I did the heavy lifting already for you. And all you have to do is read the stories. But they are not just mere stories. I separated what are myths and legends from what are factual, especially about the miracles of St. Dominic. Halimbawa, na mag-levitate si St. Dominic sa isang simbahan, nasaksihan ito ng prior ng kumbento na si Mateo. Di naglaon dahil sa nakitang himala, pumasok si Mateo sa Order of Preachers. Ibig sabihin, may talagang saksi sa himalang ito. Ganon din ang nangyari nang sagipin ni Dominic ang mga nalulunod na English pilgrims. Isa sa nasagip ay nangangalang Lawrence. At dahil sa nailigtas ni Dominic ang buhay niya, pumasok din siya sa order. At paano ang himala ng lumalakad na ulan? Minsan, bumagyo, bumuhos ang malakas na ulan. May isang kasama si St. Dominic at wala silang masilungan. Nagantanda ng krus si Dominic at hindi sila nabasa ng ulan. Dito ako natuwa. Di ba hinati ni Moises ang tubig ng dagat? Ang tubig dito ay stationary lamang, hindi gumagalaw. Nakatigil ito habang tumatawid ang mga Israelita sa kabilang pangpang. Pero sa kaso nila St. Dominic, habang lumalakad sila, lumalakad din ang ulan sa harap nila. Pinoprotektahan sila para di mabasa ang kanilang damit. At ito mismo ay nasaksihan ng sidekick ni Dominic na si Bertrand ng Garigua. Parang may turo ang ulan. Bukod dito, ang pacing ng istorya mabilis. Kasi pagka mabagal, baka antukin ang magbabasa. Ito ang natutuhan ko sa Netflix. Like a river, it flows. May action, may movement, fast-paced. I divided Talambuhay into 5 chapters only, but they are packed with stories. For example, the Albigensian heresy. Bakit ba napakahirap kumbinsihin ang mga erehe? Kasi meron silang sistema. Mahirap kalabanin ang sistema. Parang inuumpog mo ang iyong ulo sa pader. Meron na silang papa, obispo at kaparian. At ang naging kalaban ni St. Dominic ay hindi mga lalaking kaparian na ang tawag ay perpekto, kundi mga babaeng katar. Mas matindi silang kalaban. Nakakapasok sila sa bawat tahanan at napakagaling sa social networking. What about the Albigensian Crusade? Ito ang naging problema ni Santo Domingo. Mahirap nang kumbinsihin ang mga erehe, nadagdagan pa ng madugong digmaan. And the Albigensian Crusade is billed as the most brutal war in religious history. Kasi massacre ang nangyari. Nang tanungin ng mga Crusaders ang papal legate, Among, paano namin malalaman kung sino ang mga Katoliko sa mga erehe? Kasi pagka tinanong namin sila, malamang, dahil sa takot, sasabihin nilang Katoliko sila. Kaya't di umano sumagot ang kinatawan ng Papa. Kill them all. God will know His own. Of course, napatunayan later na fake news lang ito. Pero kumalat na ang balitang ito. At sa totoo lang, ito talaga ang nasa puso ng mga sundalong Crusaders. Sapagkat walang isa mang nakaligtas. Pati mga pare, mga bata at kababaihan ay pinaslang. At paano si Simon de Montfort, ang pinuno ng krusada? Itinuturing siya ng mga military historians na napakahusay na general.
sapagkat naipanalo niya ang maliit na puwersa laban sa napakalaking puwersa ng hari ng Aragon. Pero malaki ang problema niya. Ang kanyang sundalo lumubog, lumitaw. Kasi kaya sila sumama sa krusada ay para makakuha ng indulhensya at makukuha ito sa pamamagitan ng pagsiserbisyo ng 40 days. Kaya pagkatapos ng 40 days, uwian na. Hindi tulad sa krusada sa Holy Land, dahil sa layo ng lugar, pag pumunta ka roon, pirmihan na. Wala nang uwian hanggat hindi natatapos ang krusada. Samantalang dito, pagkatapos ng 40 days of service, uwian na sa bahay. Kaya't ang mga teritoryong nasakop ni Simon ay muling nakukuha ng kalaban kasi kulang ang sundalo. The power of poetry and metaphor. Although this book is written in prose, binudburang ko po ito ng mga tula. In the beginning of every chapter, there's a short poem telling us what the chapter is all about. Alam nyo, malaki ang respeto ko sa mga Makata kasi mayroon silang mata na wala ang iba. Ang madilim na palilinaw nila. Tumatagos ang kanilang mata sa pader. Kaya't isinama ko po rito ang Makata ng mga Makata, si Dante ng Divine Comedy. Hindi ko alam, gumawa pala siya ng tula tungkol kay Saint Dominic at napakaganda ng kanyang paglalarawan kay Saint Dominic. What about the metaphor of Talambuhay that ties up the whole book? That's the metaphor of fire. Apoy na may mata. Apoy na nakakakita sapagkat ito ang mata ng katotohanan at walang nakaliligtas sa mata ng katotohanan. Kaya't ng panahon ni Dominic, nakuha niyang sumali sa kanyang order ang pinakamatalinong tao ng panahon niya. Mga kilalang doktor ng theology, philosophy at canon law sa pinakasikat na universidad ng Paris at Bologna sapagkat hawak niya ang pulso ng kanyang panahon. Hawak niya ang sagot sa kanilang mga tanong. Ang top recruiter niya, si Reginald of Orleans. Sa loob ng 6 na buwan, he recruited 100 novices. The power of the storyboard. After I left the convent, my first job was as a copywriter in Philprom and ASPAC Communications. I worked closely with art directors and I learned from them the power of the storyboard, the power of illustration. Finally, the book is a trilogy. Upang makilala ng lubos ng mga Pilipino si Santo Domingo, hindi lamang isa, kundi 3 libro ang iaalay ng Philly sa 800 Jubilee ng Dominican Order. The second book is Why Saint Dominic is the Saint of the 21st Century. We know that Einstein is the person of the 21st century. I would like to propose that Saint Dominic is the saint for the 21st century. What they have in common is veritas. The truth of science and the truth of religion are just one. Can you threaten what is real? You can threaten what is false, but you can never threaten what is real. Matatakot ba ng anino ang araw? So, what is the heresy of the 21st century? Of course, there is no heresy right now per se. But what is the moral cancer of the 21st century? Whatever that is, Dominic has the answer. The third book is about the Desert Fathers and Dominican spirituality. It is a spiritual guide on how to live our lives in this century. In closing, let me quote Father Junsi Palay about the book. Congratulations is not enough to describe your work. This is an excellent synthesis on the life of our Holy Father, Saint Dominic. This is what we need in our times. I know I'm not well versed in Filipino, but this work has left me with deep admiration for your talent and skill in putting into Filipino
the synthesis of the many stories about the life of our Father Saint Dominic. I've been teaching Saint Dominic when I was assigned in the novitiate, but this one is indeed an excellent source for those who would like to know more on the life of Saint Dominic and be inspired by how he captured the spirit of a preacher for his time. Let me end this presentation with my poem about the death of Saint Dominic and the passing of the torch to his younger brethren. Tulad ng mga nalagas na dahon ang buhay ng tao, ikinakalat ng hangin ang mga tuyot na damo, na ang dagta ay sinipsip na ng panahon. Ngunit may bagong sanga ang kahoy na namumulaklak ng bagong usbong, at minsan pa bumabalik ang tagsibol. Ganyan ang buhay ng tao. Ganyan ang buhay ni Dominic, na habang pumapanaw ang isang henerasyon, umuusbong naman ang isang bagong tagsibol. Marami pong salamat.